Order to from Bulacan. Ano to? Isang food warmer. Food warmer steamer. Unbox natin to. Ito yun. Ito yung itsura ng box. Food warmer steamer. Rectangular shape yung in-order ko. So, hindi ko lang kung rectangular ito. Ang square kasi yung dating na box. Hopefully rectangle. Sana tama yung nasa. Ayun o. 800 watts daw. Tapos 220 volts. Itsura. Ito yung itsura niya bali. From Tixx multifunction electrical steamer. Yung itsura. Tuloy natin ito unbox. Ito yung itsura niya from the box. After opening the box, ito yung mismo itsura niya. Buksan natin. $35 daw ito. Ba't parang dito? Tatlong layer daw ito. Covers. Medyo matigas yung plastic. So, solid naman. Ito yung pinaka-cover ng steamer.
Siguro ito yun. So, 1, 2, 3. 3 layers na. 3 layers na sa pagkalakas naman. Ah! Ano ito? Ito yung lagayan ng tubig siguro dito. Ito yung itsura niya pag nakabit. Oh. So, 1, 2, 3. 1. Ilalim niya, lagayan niya ng tubig to. Tubig yan, lagayan dyan. Kasi hindi ko rin sure. Pero yung itsura ng steamer, malaki nga siya. Instructions. Ito yung instruction ni body. Lifting hand, steamer lid, steamer compartment, plate, operation panel, pedestal. Pwede rin i-delay daw. Press lang ng 3 seconds and pwede mo sabihin what time mo gustong schedule yung pag-start. CBS, circuit board niya. Usage, please clean the parts of before. Okay, place the base smoothie on a flat table. Add the right amount of water. Do not exceed the maximum water level. Plug the power cord to the 220 socket. Press the power supply, turn the key, enter the stand, adjust the time, cancel work, heat prevention. Hindi ko lang sure kung gumagana to. Hopefully gumana. So, unboxing pa lang to. Tapos gawa tayo separate for the trial. Sana gumana siya. Ito, sira. Hindi. Hindi man damage. Dumi lang. So, kailangan hugasan. So, yung plug. Ang plug niya built-in plug. Tapos round. So, kailangan i-convert. Rounded end siya. 220 volts. So. Pwede na natin siya isa. So, yan. One. Another layer. 2. 3. Another layer. So, ito yung ilalim niya. Dito lagyan tubig. Diretso rito. Hindi ba? Siguro naman secured to. Kasi pag dito secured, papasukan ito ng tubig. Kala ko may another container pa para sa tubig. So, seems diretso na rito yung tubig. Sa ilalim niya. So, for solid yung quality ng plastic mo. For the price, nasa around 1,000 lang ito eh. Medyo malaki pa.
Yung mga same price ng steamer, actually mas expensive pa di here sa mga yung mga branded. Maliliit lang eh. Ito malaki, medyo malaki na to. 35 liters, siguro siya tayo sa 35 liters. Hindi lang masabi ang 35 liters. Siguro nga, baka naman.